For this video guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng sound effects at paano ito gamitin. So let's go! Gaya ng sinabi ko, tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng mga sound effect. Una guys, pumunta muna tayo dito sa YouTube apps. Yan. Tapos, hanapin natin ang i-search natin ang sound effects. Yung example lang to guys ha, clap. Yung clap na sound effects. Clap sound effect. Yan, lagay natin. Ito guys, ito. Pagkatapos nyan, i-click natin tong share. Then i-click tong copy link. Yan, na-copied na. Tapos, balik tayo sa punta tayo sa Google Chrome. Punta tayo sa Google Chrome. I-search natin ang MP3 Juice. Yan. Search natin yan. Tapos, pindutin tong una, nasa unahan to. Yan. Tapos, pag napunta na tayo dito guys, i-paste na natin yung kinapi natin. Yan. Tapos i-search natin. Punta tayo sa baba. I-click natin tong download. Hintay muna tayo guys. Tapos i-click tong download na black. Yan. File downloaded na guys. Yan. At sa paano natin makikita yung dinownload natin na sound effects, back muna tayo, punta tayo dito sa file manager. Tapin natin tong sa audio, click natin. O yan, nandito na guys, automatic na siyang pupunta sa audio. Click natin, play. Gawin natin yun sa CapCut. Subukan natin gawin sa CapCut. Yan. New project. Hanap tayo ng video para lagyan natin ng sound effect. Ito. Itong video. Yan. Yan guys. Lagyan natin yan ng yung sound effect na clap. Ang una guys, ito pindutin natin yung audio. Pindutin itong sounds. Pindutin itong my folder. At itong from device na folder. Pindutin natin yan. Yan. At i-search natin dito yung clap na dinownload natin. Clap. Clap. Yan. Search. Ito na guys, i-click tong plus sign. Yan, i-play natin guys. I got the rag. So yan guys, ang dali lang niyang gawin. Ito pala guys ang ibang mga sound effects. Bruh. Bruh.
Original. That's nasty. So, ayan guys. Sana may natutunan kayo sa bago kong video. Salamat!